ito mga kadong ipapasok muna dito sa loob. Hello mga kadong, mga ridang. Dito ngayon ako sa aking tricycle mga kadong kadidang dahil ay babagi ko sa inyong video ngayon ay maggawa ko sa tricycle dahil nasira yung bearing ng aking tricycle mga kadong. Kaya yun ang ibabagi ko sa inyo para man lang yung mga gustong bumili ng motor at wala pang kunting kaalaman sa tungkol sa palit ng bearing ng kanilang mga motor. Kung mapapanood nila itong video na to na aking ibabagi ay makakuha sila dito ng kunting ideya kung paano. Sana mga kadong ay matuwa kayo sa aking mabaging video. Ito muna yung content ko na ngayon dahil bahagi naman to ng aking hanap buhay mga kadong bilang siyang tricycle driver na nais ko lang din ibabagi sa inyo na kailangan talaga. Katulad ng sinasabi ko na pag kayo'y tricycle driver ay kailangan talaga na mayroon kayong kunting kalaman sa mga panlabas na mga sira lamang, yung mga minor na sira na kayang-kaya naman gawin kung ikaw ay isang driver. Kung wala kang kaalaman paano umpisahan, ay maganda na siguro na mayroon kang kaibigan na siyang magtuturo sa iyo at i-guide ka kung paano. Right mga kadong, akin ang umpisahan at tatanggalin ko muna yung gulong. Okay? Okay mga kadong, ay tatanggalin ko muna yung brake rod, yung tornilyo sa brake rod. Natatanggal ko na. Kasunod naman yung guide. Mga kadong, natanggal ko na yung guide. Saka na natin saka ng gulong. Na talaga ito mga kadong, pag baklas ka sa ganitong klaseng langis na talaga yung grasa. Pwede dito lagyan ng grasa mga kadong. Tanggal ko na yung tornilyo sa ihis.
bearing mga kadong. Bunutin ko ihi. Yan. At tanggalin itong mga accessories mga kadong. Okay mga kadong, yan ang itsura niya sa loob. Yan, kung mapapansin nyo yan. Yan. Natatanggal ko na yung gulong mga kadong. At ito na yung kanyang hub. At kanyang brake shoe. Yan. At itong bearing na ito mga kadong, alog na. Yan o. Ito na yung papalitan ko na bearing mga kadong. Okay mga kadong, umpisa na natin para matapos na. Baka abutan tayo ng ulan. At nang makabit na natin mga kadong. Mga kadong, umpisa na natin tanggalin yung bearing sa loob. Pagpasensyahan nyo na yung video ko mga kadong dahil wala akong kasama talaga. Kaya gilid-gilid lang yung nakukunan sa video. Okay dong, medyo matigas-tigas to. Yan, medyo lumuan na ng konti mga kadong. Okay, ito na yung bearing na tanggal natin mga kadong. Alog na talaga. Alog na talaga mga kadong, sira na talaga. Sira na talaga siya mga kadong. Yan mga kadong, oh. Natanggal na yung bearing mga kadong. At yan ang kapitan natin ng panibago. Palitan na natin ang bago na bearing. Bago muna kabit yung bearing mga kadong, lagyan muna siya ng grasa. Kailangan may grasa siya sa loob para kahit pa paano mga kadong ay tatagal yung bearing. So, yung grasa mga kadong, oh. Yan ang grasa na ilalagay mo kadong sa dito. Idikit mo dito mga kadong. Isa mo na natin yung isa para nakahanda na siya. Dito rin yung isa mga kadong. Ito yung ilagay dito mga kadong. Dulo-dulo lang mga kadong dahil para papasok dito sa kabila. Ikit ko lang siyang ganyan mga kadong. So pag-ikot yan, ikot sa mga kadong, papasok na yan siya. Ito mga kadong, ipapasok na dito sa loob. Kuha muna ako ng basa mga kadong. A few minutes later.